Alam nyo ba? Siyempre! Ang hindi nyo alam! Diba? Dahil pag alam nyo na, makinig lang kayo. Tuturo niya. Okay, pero at ito ay hatid sa inyo ng Jollibee Pure White Black Honey. Siyempre mula yan sa kataas-taasan, kagalang-galangan, kabundukan ng Surigao. Siyempre ang ating Black Honey ay punong-puno ng enzymes na kailangan ng ating katawan. Pwede itong pamalit sa ating white sugar. Correct. Good. At magandang i-intake to 3 times after meal. Sa isang galong tubig. Isang galong tubig? Ihalo. Hindi, isang baso lang. Isang kutsara sa isang baso. After meal. Kasi puro siya. Yeah. At tandaan nyo, ang mga kumukuha niyan ay ang mga katutubong lumad sa Surigao. Yeah. Kaya po namin ini-endorse yan. Ang advocacy po kasi natin, makatulong ng makatulong ng makatulong. And nabalitaan namin itong mga lumad na nangongolekta po ng honeybee. Okay? Black. Pinuntahan namin, nakausap namin para matulungan sila. Kasi di ba naghahanap ako ng alternative solution for sugar. Kasi sugar is the number one culprit kung bakit bumabagsak ang immune system. If you will stop taking sugar, white ha? Hahaba buhay nyo. Amen. Pansinin nyo yung mga bata ngayon, baby pa lang, naka-sugar na. Oh. Mayat-mayat, may sakit. Subukan mong walang sugar ang bata. Sige, deal tayo. Kita mo, kahit sa putikan yan, mga pulubi, mga, di ba, sa pulubi sa kanto. Di ba? Kasi hindi yan makabili ng mga soft drinks. At ang pagkain nila, kung papansinin nyo, yung mga mahihirap nating kababayan, sila pa yung malalakas. Bakit? Kasi mahal nga ang white sugar. Ang kinukuha nila, kasi ano yan, iba-iba yan eh. Meron, pwede na yung segunda. Kung basta huwag lang white. Pwede na yung segunda. Alam nyo yung segunda, yung wash. Anong susunod ba dyan? Kung namamahalan kayo sa segunda, pwede yung tresera, yung brown na brown. Kung namamahalan pa rin kayo sa tresera, wala kayong kwarta. Yun ang kasunod nun. Okay, kaya tangkiligin nyo ang Wild Row Black Honey. Na kung saan ang tatay nila walang iba kundi si Jollibee. Jollibee. Okay, at inaanyayahan ko po lahat, please do subscribe to our YouTube channel. Subscribe ha. So, itatype nyo lang yung Health Forum with Doc Atoie. Kasi marami ho dyan, hinahanap ako sa YouTube. Pag nakita, uy, ito na yung kay Doc. Pinanonood na nila. Ang tawag sa inyo, viewer. Pero hindi kayo subscriber. Hindi subscriber. So pag may bago kaming ilalabas, hindi ka pa rin mananotify. Hindi ka mananotify. So ang kailangan, i-click nyo yung subscribe button. Saan? Pipindutin nyo dito. Ayan, tot, doon. Oo, tot, alikan. Dali na! Ayaw. Kanila gusto-gusto. Sa'yo sumayaw. Baka sigaw na... O paano kaya pag pinindot niya? Hindi niya pipindutin yan eh. Ano? Okay, so, nandun po lahat ng episodes namin. 128 na po ang episodes. Yes. Nung alam nyo ba, yan po yung mga tips natin. Health tips. 3 minutes to 7 minutes video. Libre, walang bayad. Tip po ito, pwede mong gawin kahit ikaw lang mag-isa, kahit nasa bahay ka. Amen. Pero malaki may tutulong sa inyong kalusugan. Okay ba yan? So please do subscribe to our channel, okay? Yes. Ngayon, napakalaki ng problema. Ito ang tuturo ko sa alam nyo ba. Napakalaki ng problema natin ngayon kinakaharap dahil sa kumakalat na, sabihin na natin, ang tawag dyan is epidemic na halos, pandemic, nakakatakot. Lahat ng klase ng endemic. Endemic? No? At maraming nagkakaroon ng psychological na pag-iisip, natatakot na ako lumabas. And pahinga muna ako, hindi ako papasok, baka ako'y magkasakit niyan. Maapektuhan pa ang aking pamilya. Pag hindi ka pumasok, wala ka ng pambili ng pagkain. Totoong maapektuhan kayo. Correct. Tama. Tama. Don't let this scare you. Tama. All you need to do is, kanina ko pa sinasabi, we need to boost the immune system. Tama! System! Malaglag to. Sirawan mo. Sige na, tuloy mo na. Munting malaglag yung mic ko. Uy, natutuwa si Junjun. Kilala ni Junjun? Oo, hindi. Oh, hindi. Ano? Hindi pula si Junjun. Ano? Itim. Pag galit, pula. Taki-taki. Taki-taki room. Ngayon, ang ituturo ko, yung mga natural. Ito po yung mga pwede nyong kainin na malaki maitutulong para maboost ang immune system nyo. Sa panahon ngayon, mas magandang malakas ang immune system. Okay? Ito yung mga pagkain na napakataas ng maitutulong to boost your immune system. Araw-araw naman talaga tayo kumakain eh. Bibigyan ko lang ngayon ng guidelines. Ito yung pwede nyong kainin ngayon at maniwala ka, pag malakas ang immune system mo, nothing to worry about. Nothing to worry. Ba't naman kami? Araw-araw kami lumalabas, pumapasok, kumaharap ako sa maraming tao. Diba? Yung iba nga, wag na raw umaten muna ng kung ano-ano. Wala mo na magbabasketball. Huwag manood ng pelikula, ng sinehan. Oh. Nakuha nyo? Eh, ba't kami? Ang dami namin tao rito. Hindi ako natatakot. Kasi silang natatakot. So, here are the natural food to boost your immune system. Number one. Citrus fruits. Mamili kayo kahit anong gusto nyong citrus fruits. Basta once or two fruit a day na citrus. Araw-araw. So, kung dati... Kung ano-ano lang yung prutas na maisip nyo. Ngayon, lipat-lipat tayo. Punta tayo sa citrus fruits. Marami naman yan. Okay yun? Okay yun. Dahil ang citrus fruits ay napakataas ng vitamin C. Number two. Biju yan. Okay. Red bell peppers. Oh, hindi, marami ang hindi nakakaalam. Ano ang red bell pepper? Siling? Pare! Pare? Oo. Yan yun, red bell pepper. Yan yung kulay pula. May green din yan eh. Oh, yung green, hindi pa masyadong hinog. Hindi pa pwedeng... Oh, pero pwede yun. Okay, bakit daw? Basahin mo. If you think citrus fruits have the most vitamin C of any fruit or vegetable, red bell peppers contain twice as much vitamin C as citrus. Dahil ang red bell pepper daw po ay doble ang vitamin C kesa sa citrus fruits. Oh. So, kung magluluto kayo, tama ba nagluluto kayo? O, kumakain ka na ng prutas, lagyan mo ng red bell pepper yung kinakain mo, masarap na yung pagkain mo, mataas pa yung immune system mo. Okay ba yon? Number three. Pero meron pa siyang, ano? Ito na, number three. Broccoli. Oh, broccoli. Siguro alam niyo yung broccoli. Bakit daw kailangan ng broccoli? Because of the vitamins and minerals. Dahil punong-puno rin siya, hindi lang ng vitamin C. Meron din siyang vitamin A, C, and E. Yan. As well as many other antioxidants and fiber. Malaki may tutulong di broccoli para din mag-digest properly ang ating sikmura. Number four. Ito. Number four. Garlic. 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 Kung kaya nyo, guys, ang garlic ay napakataas magpalakas ng ating immune system. Kung kaya nyo lang naman, ha? Yung, alam nyo yung, ano ba Tagalog ng garlic? Baywang. Bawang. Kumuha kayo ng isa o dalawa. Okay? Dalawang. Ano ba Tagalog nun? Thank you, nanay. Mali. Tama ho. Butil. Dalawa, hiwain nyo na maliliit. Ilagay nyo sa kutsara. Lagyan ng konting tubig. Idilig sa halaman. Buhay ang halaman. Hindi. Ano? Ang gulo kasi nito. Para tayong pork chop. Okay. At inumin. Yes. Dahil pagka ganun, iinit yung loob ng inyong katawan. Ayan. Pag mainit ang inyong katawan, mataas ang resistance. Ayos ba yun? Ayan. Alright, number five. Ginger. Ano? Ginger. Ginger. Ang ginger mo. Ba't pinangingiram? Ginger siya. Ginger. Okay, sabi nung marami, luya. Okay, ano ang the best way para magamit natin ng luya para sa ating kalusugan? Ako, ang suggestion ko, hot ginger tea. Humiwa kayo ng ilang piraso ng ating luya. Pakuluan or, wag niyong pakuluan. Mainit na tubig, isang tasa, ilagay nyo yung 3 pirasong hiwa. Oh. Ibabad nyo, magiging tsaa. Oh. Pagkatapos, lalagyan mo na isang kalamansi, kalahating kutsaritang brown sugar. Haluin. Eh di may hati ka na. Hati. Alright. Next time. Hati. 1, 2, 3, 4, 5. Number six. Okay. Na. Spinach. Oh, ano ang Tagalog ng spinach? Sakit sa mata. Ha? Sakit sa mata. Spinach? Oo. Bakit? Colitis. Oo. Colitis. Bakit daw maganda ang spinach? Rich in vitamin C. Sa hindi nakakaalam, mataas din. Kaso bihira naman, hindi masyadong mabili dito sa atin kasi hindi nyo kilala. Uh-huh. Pero napakagandang gulay po ng spinach. Kasi, bibili kayo. Tilapia. Tilapia. Naging palengke. Okay, number 7. Number 7. Almonds. Oh, hindi lang basta almonds. Kahit anong nuts. Nuts. Nakaka-boost ng immune system ang nuts. Mali tayo ng pananaw sa Pilipinas na ang mani ay magkukos para tumaas ang inyong uric acid. Maling paniniwala po yan. Mali yun? Mali ho. Bakit? Tumataas lang po ang uric acid ng isang taong kumakain ng mani pag ang mani kinain nyo sa gabi. Gabi? Tingnan. Paano yung mga lalaking na... Ang babastos na ito. Totoong mani pinuhusapan. Ano bang klaseng mani yan? Totoong mani. Ah, totoo naman mani ah. Mani. Kasi hindi... Oo nga, totoo yun. Kasi hindi na siya madadigest properly, kaya nagiging uric acid. Ah. So magandang kainin ng mani hanggang hapon lang. Hapon. So sabihin kay misis, hapon pa lang, maligo na. Sir, mani. Gabi. Sir, mani. Tanungin mo, sino kumakain naman sa gabi? Sino kumakain naman sa gabi? Tasa ka ba? Ikaw lang, tol. And last, eto na. And number 8. So, walo yung pagkain na i-recall natin. Pero, number 8 is... Maning kalbo. Di wala. Papaya! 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 Bakit daw papaya? Yeah! Papaya! Bakit papaya? Papaya is another fruit loaded with vitamin C. Yeah. You can find 2 to 4% of the daily recommended amount of vitamin C in a single papaya. Isipin nyo, isang papaya lang pala, meron siya ng 224% nung pangangailangan ng katawan natin. Ang katawan natin kailangan 100% lang, di ba? Pero ang isang papaya ay meron ng 224%. So if you will eat 1/2, kalahati lang ng papaya, nakuha mo na yung pangangailangan vitamin C ng katawan mo. Dok, yung papaya bang kalahati? Pag ganyan o pag alone? Hinahatiin mo, paano ba hinahati? Crosswise o lengthwise? Siyempre, pagka ang prutas, hinahati natin, usually patayo. Ah, patayo. Pag ganon, hindi pag ganon. Ah, okay. Alright? Sa papaya, ang kakainin nila, kasama ba buto o hindi? Hindi, pero itinuro ko na yung buto, no? Yes. Yung buto, i-blender kasama ang pineapple juice, pineapple chunks. I-blender maigi, medyo maanghang siya. Pero nakakapatay siya ng amoeba. Yan yung mga tinuturo natin sa Alam Niyo Ba. Hanapin nyo sa Alam Niyo Ba. Yeah. Okay, so may natutunan ba? Yeah. Mga kaibigan, 8 natural food na pwede natin kainin, na usual talaga naman natin kinakain, tama? Pero dalasan natin siya ngayon at maniniwala ka, lalakas ang immune system mo, wala kang dapat ipag-alala, you can do your daily things, it will not be affected by the problem of the Philippines. Yes. Tama? Tama. Marami tayong dapat gawin para ituloy ang buhay natin. Tama. Okay, so ulitin natin. 8, recap tayo. 8. Okay, number 1, citrus fruits. Number 2, red bell peppers. Number 3, broccoli, garlic, ginger, spinach, almonds, and papaya. Alright. May natutunan? Good. At ako, pag may natutunan, isang palakpakan na may kasamang hiyaw.